Need mo ba mag-transfer ng pera agad-agad? Eto, tuturuan kita how to send money from Metrobank papuntang BPI na super bilis at wala ng pila. Panoorin hanggang dulo kasi may quick tip din ako para makatipid ka sa transfer fees. Para sa tutorial na ito, gagamitin natin ang Metrobank app version 1.21.1 at magpapadala tayo ng pera sa isang enrolled BPI account. Para inyong masundan ang process, dapat ay meron kang mobile or Wi-Fi connection at may enough balance sa inyong Metrobank mobile account. So, let's get started! Open your Metrobank mobile app. At Mag Login, gamit ang username and password. Or biometrics kung naset up mo na ito. I-tap ang send money, then tap to any account. Tap enter amount field, tapos i-enter lang kung magkano ang ipapadala, then tap done. Tap ang select recipients at piliin ang enrolled contacts. Then, i-select natin ang BPI account na nandito sa list of enrolled accounts. Makikita natin dito ang details ng selected na BPI account. Tap Next at mag-scroll down sa baba hanggang makita mo ang purpose na field. Tap Select Purpose at piliin natin ang miscellaneous payment. Then tap Next. I-review lang ang details ng papadalhan, including yung amount na ipapadala at iba pang mga details para sigurado kang correct ang mga ito bago itap ang Confirm button. I-enter ang inyong Metrobank Mobile App passcode, then tap Next. After nyan ay magpapadala ng OTP code si Metrobank sa mobile number na associated sa iyong Metrobank account. At kailangan mo yan i-enter sa OTP code form na ito, then tap Next. Sa screen na ito ay makikita natin na na-process na ang iyong transaction. Makikita dito ang lahat ng kakailanganin mo na information as proof na napadala na ang pera. Pwede kang mag-take ng screenshot para ma-save ang mga information na ito. After this ay makakatanggap ka ng SMS mula sa Metrobank tungkol sa successful processing ng transaction. Kung naalala mo sa details na binigay for the receiver, ay meron dun optional mobile number field ng recipient. So, once successful nang naipadala ang pera, ay magpapadala si Metrobank ng text message sa recipient tungkol sa pinadala na pera. Now, paano nga ba makapag-transfer ng pera for free sa Metrobank to BPI? If babalikan natin ang receipt ng ating ginawang transaction, less than 1,000 pesos lang ang amount nito. Free ang money transfers para sa 1,000 piso o mas mababa sa Metrobank. Kaya kung kailangan mo magpadala ng 2,000, ang pwede mong gawin ay 2 separate transactions na tag 1,000 instead na isang buong transaction na 2,000 kung saan ay may dagdag na kaltas pa si Metrobank na 25 piso sa transaction fee. So, ayun. Don't forget that tip, lalo na kung kailangan mo mag-transfer ng malaking amount. May questions ka ba? Pakilagay na lang sa comments at susubukan naming sagutin lahat yon based sa aming makakaya. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin sa aming channel for more useful tips. Salamat sa panonood!